Nauna na yung isa. Nanglamang ka na naman. Nauna ka pa. May nakapila dun, dami. May artista. Si Bluey. Bluey. Sabi ni Goldie, hindi niya daw kilala si Bluey. Pero ando nangungunahan sa pila. So, hinihintay natin si Kuya and... Ay, di ko pa nakikita si na April. Opo. Girl, sina Goldie nasa harap. Wag mo ate, wag mo ate. Sabi na Yeah. Yay! Pero hindi mo ano mo. Smile! Hug Bluey! Hug Bluey, Isabel! Hug Bluey! Hug Bluey! Hug Bluey! Uh-oh! Uy, Jik, dali. Sakay na, Jik, sakay na. Go na. So, yan ano, at galing kami dito sa Center Mall. Yan, ano yung Bluey? Mascot. Yung mga mascot. Sikat si Bluey, ang daming bata. Ang daming bata. Tapos kasi ang ganda ng panahon, 14 degrees. Is it 14? Yeah, oh my gosh, kaya pala ng init. Mhm. Ang ganda, ang daming bata. Mag-t-shirt na lang tayo. Ayan. Saan tayo mamaya? Punta tayo ng Kina Kuya, then Costco. Costco, Mag-swimming sana, kaya lang hindi makaka-swimming ang mami. Kaya next time na lang tayo mag-swim. So yan, punta muna tayo ng Costco. Wala namang ibang mapuntahan. Day off kasi kaming lahat. Day Ay, off. may duty si Helen, pero mamaya pang Mamaya gabi. pa yun. So, naghahanap kami ng activities every time na sabay-sabay ang day off namin. We see to it na may activity kami. So, ngayon, since from night siya, hindi naman makaka-swimming. Wala pa akong tulog. Yeah. Masyado. Ano na lang, Costco, tapos punta kami sa bahay ni na Kuya. Kung saan pa. So yan at punta muna siguro tayo ng Costco at tumingin-tingin doon kung ano nga. Kung may mabili o ano lang. Well, tamang minsan tingin-tingin lang. kasi every week magandang pumunta ng Costco kasi Costco kasi minsan may bago, minsan nagpapalit sila. Basta every time may bago kang makikita. Lalo na ngayon na ang mga product nila ay pang tag-init na. Tatas No? going home. Bihira na yung mga jacket. Tinignan ko nga yung North Face na vest dyan saan. Wala na silang panglamig. Madali Mga t-shirt dito na magpalit. shorts. Dito sa Center Mall, yung mga tinda. Kasi titingnan ko sana baka nakasale na yung gusto kong North Face eh. Hindi yun isi-sale. Maganda Titingnan ko yun. nga online baka eh. Kasi mararamdaman nyo naman yung mga items na feeling nyo isi-sale nila. And yung mga items na hindi yan Saka na, isi-sale. yeah, Yung North- sa'yo hindi yan isi-sale. North Face pa naman eh. Ganda yun. Siguro mga discount lang, 10% discount, Kaya nga but titingnan that's ko sa it. online mamaya. Hindi yun isi-sale ng Mismo mga sa bagsak website nila. presyo. I don't think so. Maganda yung gusto niya yun. Nasa $300 yun, $200. $300. Hindi yun bababa ng 200. It's siguro mga 270. Pero Pero maganda naman kasi talaga. So yan na, let's go. Ang init. ang init, grabe. Ewan ko kung ba't ako Hindi, jacket. kanina kasi Kanina pumunta ba kami- presko? Oo, presko.
Nung tumatanghali na, anong oras na, alas mag-alauna na, ano na, 12 degrees. 14. 12 sa akin. So parang bagyo pero ang init. Medyo maalinsangan na. Oo, 17 mamaya. Magti-t-shirt talaga ako. Mag-t-shirt nila mamaya. So let's go. Let's go. Init. Flying Isabel? Gusto kong palitan sa sagot. Gusto kasi palitan ni Mrs. yung laundry and dishwasher. Ano yun? Laundry and ano yan? Dishwasher tsaka yung dryer and Dryer washer. yan. Pati yung dishwasher natin. Diba? Kaya lang iniisip ko pa kung worth it na palitan. Kasi yung dishwasher. No, this is too expensive na. Merong 459 lang. Masyado na yung mahal. Wala lang, naisip ko lang pag marami tayong bisita, pag tamad, ayaw kong maubos. Meron kaming dishwasher kaso ano. Luma na yun, na ano. Yung din yung sa dating may-ari eh. No, so para para bago naman. Ano yun, pagkain yun, non-personal kumbaga. Kaya, let's see. Overtime na naman. Of course. Pangbata ata ate. Pambata mo. Pambata. Matanda. Ano yun, Del? Ano gusto mo? Wala nang ano. Pang summer na lahat. Pang ulan. Ano, Bel? Dito tayo kay mama. Ay, Isabel. Magayon yan. Kunin mo? Pag somewhere, pang ano siya, Magkano ganyan? 18. Oh, okay na yan. You think? Kasi may short din siya. Partner na. Pag spring, no? Spring na. Kaya na, spring na. Yun. Mga 2 linggo pa. Blue, Okay na maganda. yan. What do you think? Hindi, maganda yan. Maganda color nito na. Pero maganda rin yung blue. Kaya, dito is ganda. The fish are running now. running? Oh no. Oh no, the fish are running. Anong running? Himala, wala masyadong namimili ngayon sa Costco. Anong araw ngayon? Miyerkules. Yeah, pero wala din masyadong bago for mga women. What the ball? Yung mga dati. Maaga pa kasi. Mamaya, paglabasan, marami na yan. The fish are running the ball. Ilang pieces na yun? 12. O, 12 pairs. Okay na yan. Pila ata si Kuya ng ganyan eh. Tinuturo ng anak mo. Ah. Yung free taste na. Hindi ka Ayaw talaga talaga sa magpalugi. hindi ka talaga sa free taste, ha? Barbecues. Ang sarap ng dinner ni na Kuya last time. Ano? Nag-story si yung inaano din natin, steak, asparagus with wine. Ay, masarap. Mama, put it right. Baka mahulog si Isabel. Ben, mahulog ka. Ano mo sila may halo sa guacamole? Ma-expire na April 30. Kaya pala nakasale na. Kaya nakasale. Never mind. Nakasale na. Mahulog ka. Cheese. Sa mga pasyente. So, ganyan pasyente niyo. Sabi ko, masarap ba yan? Oo daw. May ibang brand pero same. Kuha ka. Kaya nga. Pero saan Ano yan? Ano to? Snacks? Snacks. Tinapay. Let me, Mama, crocodile toy. Ito. Luto na ata ito eh, dati. Ano? Ha? Luto na siguro eh. Ano yan? Luto na nga. Gusto mo? Magkano? Wala mo siguro yung masyadong 24. Ha, 25. Ginataan. Iinitin mo lang siguro yan. Tapos yung may dip na ano. Buttered. Itong beloved sauce. Ha?
Go inside. Go inside na. JYSK. Talatang pagod na pagod ako. Antok. After 4 days of work. Grabe. Parang hindi ako sanay na day off ako. Galing pa ako ng panggabi. Diba? Yun na. Get that May one. Shurak. Ayan, nandito kami sa JYSK. So, naisipan lang namin na dumaan dito. Malapit lang ito sa amin. So, bumili ng Shurak ata. Ano ito? Saan to? Magkano to? 50? Okay. Kuha ko ng cart. Excuse baby. Kumuha na rin si Mrs. ng para sa cortina namin sa sala. Yan. $9 lang? Yeah, pero $9 one lang. So, mahal pa din kaya. No. 2 for 16. Ano? Kasi summer na. Mahal din ha? Kano ganyan? Each 34 or 29. Ano sa tingin mo? Pangit pala yung kinuha ko, ibabalik ko yun. Balik mo yan. Tsaka bell pa. At least dito kasi nakabuka. Ay, ito. Parang press ko no. Look at me, Bill. Oh no. I'm a ghost. You're a ghost. I'm no. gonna eat you. What? I'm gonna eat you. Oh, the regular price? Oh, ganyan. Yellow lang talaga yung tag nila. Para magandang tingnan mo. Kala mo sale. It's just you. Oh, Isabel, I'm so scared. It's just you. Pero at least kasi dito makikita mo kasi nakalbukas. Yung hindi ka mamumroblema. Ano kay itsura nito? Ay, ito. Maganda ito Makapal. Maganda yan pag ano, pag winter. Eh, summer na. So, Summer dapat na. yung long flower. Ay, ito, Spring babalik na, yung mga spring na, summer Oh, na. they stop it. Pwede na. Asan yan? Pwede na, ano? Hmm. Tapos lalagtad mo sa tao, ano? Computer table. Saan yan? Gaming chair. Walang bibili ng gaming chair. Mas maganda yung akin. Pwede. Ha? Pwede na rin. Ano ito para bukasan? Pwede na rin. Pwede na rin. Hindi na lang, ano? Hmm? Para pwede sila sa Garo TV, ano? Mas ano rin pusog ni. Okay na rin. Mas matibay itong isa kaysa dito. Kulay. Itim yung itim. Tapos ano, puti yun, ito itim. Tali natin sa ano. Dun sa ale. Sa ale. Mas maganda yung akin, gaming chair. Pwede. So sigurado yung ano ko, yung computer table ko doon sa bahay, ibebenta yun ni Mrs. sa marketplace. Gusto niya mas ano lang, cute. Medyo kasi malaki yun. So, okay na siguro to. Saka dating ano to eh, 179. Ngayon 99 na, 100. Pwede na yan. So, bali wala sila nitong kulay puti. No? Ano kaya ako? Itong itim. Pero tatawag sila dun sa kabilang JYSK sa west side kung meron daw sila. Benta mo yung ano? Computer table? Yeah, kasi Marketplace? It's too big for our Marketplace? Ano na ako, suki na ako doon. What's that? Which one? Good. You like it? Sakto yun naman sa room niya. Let's, sabi niya, this one is for my room. Papa, bunk bed yan. Pag may kapatid na siya. Ang kapal. Look at you. You're a crab. You're gonna eat me. You want your own bed? Yes, I'm gonna eat you.
Oh no. I gonna eat you with myself. Alin yung gusto mo dito? Na ano? Cabinet. Ay, yung 249? No, negative. Kung yan lang naman, sa Walmart na lang ako bibili. Bagay. Meron tayo. Mas mura. Yeah. Lalagyan lang ng ano. So, bali wala sila ng color white kasi gusto ni Mrs. yung color white. So, next week, balik daw kami. Same price, $100. So, check na lang namin next week ulit. Kasi ayaw ni Mrs. nung color black. So, meron sala silang stocks. So, hintay kami ng another week. Dito naman kami sa Walmart West. Yan, Saskatoon. Biruin nyo yun sa ano? Biruin nyo yun sa isang taon namin dito sa Saskatoon. 2 beses pa lang kami nakakapunta sa Walmart na to. Tapos lagi pang ano, Kasi denied. yung ano, yung compression stocking mo, di ba? Anti-embolic stockings ko. Actually, pwede naman yun sa family doctor natin. Kaya lang, dito si na Helen, so gaya-gaya na lang tayo. This one, Palaging sarado. tapos ngayon daw by appointment Yeah, na by lang. Dati appointment. pwede walk-in. Palaging sarado. So ngayon ay kukuha na lang kami itong ano to? Drawer. Kailangan ko 2. Yan, magkukuha na lang kami nito. Kailangan mo ng 2. Gusto ko sana bumili ng bagong Inabot 6. ako ng 4 na oras sa pagbunot. Kaya mo yan. Nung meron na kami niya, nagkukuha na. 159. Ayoko na kasing bumili ng... Ayoko na kasing bumili ng bago na 6. Basta mahal, nasa 400. Okay na yan, 116. Okay, come on. Nagakunin ko na to. Nasa ng washroom. Sa tapat ata. Oh, meron sa likod ata. Nasa ng washroom. Kasi nung nag-swimming, si Isabel lang ang wala niyan. So hindi siya nakapag-swim-swim. I want to wear that. No. Okay. Where's the other one? Kinuha ko na. You have this. Sampo lang nila yung sampo. 50% off kasi tapos na ang... 50% off? Ito 50% off. Ata. Huh? Mga naka-sale na. 50% off. Lahat 50%. Kasi ako magpa-package ka, wait. Kailan ang... Ay! Magkano yan? Kailan ang expiration? Magkano ganyan? $50. $2 na lang. Wait, Kala ko pa naman $1. So kung magpa-package pa, kaya. 2025 pa next year. I wonder. I wonder. Daddy, kung magpa-package, this is the time. Ang expiration. Yung malakunti na namimili ngayon ng ganyan, no? Kasi normal lang kasi itong mga chocolate. Daddy, Kahit may mga to, yung 50% off ata. 2025. You like, Yun, no? you like everything. Mm. This one, I want 55. 50 na. So, $5 na lang. Yeah. Pwede to, no? Marami yan. Expiration. August. 50-50. Kaya 50%. August. Mga naka-sale. Expiration. Okay. May. So, need na talaga. So, yan lang. At magbabayad na. Marami naka-sale. Nakakawili tumingin. Package. Ito mga cash, ano lang. Kuha ka? Kuha na. Kaso expiration kasi nito, December. December? Tagal Pero- pa. Pero kung mag-package ka ngayon, ano? Oh no, ito November. Pero, small difference. Ito lang. No? Dalawa lang. One lang. Yeah, Crunch. it's crunch. Alam niya na, dalawa. It's, ay, may nagbukas? I don't know. Wait, anak, let's try. Ay, dito kung December ang expiration. Wait, let's see. Lahat naman November. Okay, never mind. Yeah, kalat naman 87 cents pala. Oh. Naka-reload tag. Siguro mga naka-sale. Mag-expire Oo na. nga. Oh. Minsan kasi masarap din na may emergency chocolate. Tingnan mo si Isabel. Magkano yung Pepsi? 87 cents din? $1.68. Ayaw ni Mami, $1 oh. Oh. Ha?
Yan lang, kuha ko ng isa. Anong gusto mo? Pepsi? Naka $1 lang to. Gusto mo Pepsi? Pepsi? Yan, para pag if in case you gusto mo. Isa lang? Yan, isa lang. Tapos isang Mountain Dew. Tapos ito, sige dalawa. Tapos isa nito. Put that one back. Mountain Dew ano? Crush. Dr. Pepper. Ano? Dr. Seuss. Eh, mga nakasale lang oh, $1. Pero why? Why nakasale? Bago naman yan. Anong gusto mo, Dr. Pepper? Anong Dr. Pepper? Hindi ko alam. Is Dr. Pepper ano? King Kong. Yung ano ba yun? Ano nga yun? Root beer? Siguro. I haven't tried Dr. Oh, Pepper. hindi, isa nito, isang Pepsi. Okay na yan. Kala mo naman yung mga kakainin at iinumin, tapos ang tagal na yun. Tagal sa fridge Hindi mo. naman kami maki-soda, hindi naman kami maki-chocolate, pero Ano kinukuha niya Isabel? Tingnan mo, dami kinuha ni Isabel. hindi naman natin Isabel? Ito pala, do you want your pops? Istorya mong background ka na. You will eat it at home? What's the story behind the Chocolate pop? cake pops? So, umorder si Isabel ng chocolate cake pops. Ang nabigay sa kanya ay Strawberry. yung strawberry. Tapos binalik ko dun sa kuya na Pilipino. Tapos binigay na lang sa kanya yung chocolate no bebe. So, nakadalawa si Isabel. Ayos ka talaga pala. Isabel lagi yan. Oo. Palagi nabibigyan ng kung ano-anong libre. Kahit Isabel. sa McDonald's, libreng toys. Hindi Toys. naman kami nag-order ng toys. Bibigyan ng manager. Isabel. Dalawa pa, hindi lang isa. Dalawa pa bibigay. Swerte talaga ng Oo. batang to. So, ayan at nandito You nga want to kami go sa home? Starbucks. Madaming Anong nangyari kasi, duman na kami dito kasi sabi ni Mrs. Bilian niya tayo ng drinks. Yung pala nakasale yung mga cold drinks nila. may promo, hindi naman naka-sale, may parang Ay, promo yan. Oh, promo. $4 ice, kahit ano, yung mga frap, ice, lahat. Tapos ang size grande. Ang grande ba? Yan na yung pinakamalaki. Baka. Kasi malaki lahat ang order $4 nito. lang, no? So $4 then, that's not bad. Ngayon, busy sila. Kaya ngayon lang, sabi niya, tapos kami lang ang nag-order ng hot. Kasi malamig na sa labas ulit, mahangin na. Sabi ni kuya, matatagalan niya ang order niyo kasi lahat ice na yun ang order. Oo nga. Sakto. Mamaya, bago kami uwi, bibili kami ng malamig. Ano orderin mo? Ice ulit na Ice ice ulit? na caramel macchiato. Tapos bili tayo ng craft siguro. Sayang, oh my God, dami. Nabudol tayo ng Starbucks Parang feeling ko tuloy, ano yan, basta ano. What is this? Danish. You want the bread? You like the bread? Bumili pa kayo ng Danish. dito sa Starbucks na to, marami tayong kababayan, no. Kaya yung kuminsan panghabang mga Pilipina, no. Dito to sa sa Stonebridge. Sa mga hindi nakakaalam, si Marco nag-work to sa Tim Hortons Tim Hortons. dati. Sabi niya, according sa experience niya, pag kunwari na mali ng order, ano gagawin mo pag na mali ng order? Kung gusto niya keep niya, tapos bigyan mo ng bago. So hindi siya ma-charge, palitan mo na lang. Para palitan mo na lang. Sa akin nung nasa Tim Hortons, binibigay ko na, sabay gawa ulit. Sayang kasi. Anong klaseng mali? Halimbawa, masilan kasi, meron kasi mga masisilan sa kape. Katulad ng double-double. Like me. I'm like that now. Alam Sasabihin ko na. sa'yo, kahit double-double naman ang in-order sa'yo, ipapapalitan, hindi daw double-double, lasang triple-triple. Yes. Tapos, ang ginagawa namin, sa'yo na yan, gawin ka na lang sayang kasi, nasasayang kami sa Pero So- bawal talaga yun, palitan mo dapat. Pero, siyempre, yung mga regular customer, binibigay na lang ko minsan kasi Nangyari yan sa akin, totoo naman yan. Kasi ako sa trabaho, always, lagi ako nang kumorder ng double-double. Gusto ko ang kape sa trabaho as in. Tapos one time, nag-order kami sa Tim Hortons dito sa malapit sa Stonebridge sa dati naming apartment. Sabi ko, Marco, hindi to lasang double-double. Akala ko, nag-iinarte lang ako. Pero totoo po siya. Talagang
alam mo kung ano ang lasa ng double-double. Tapos, binalik, sabi ko, first time, first time, kasi hindi talaga ako happy. Pinabalik ko sa kanya, sabi ko, Dad, sabi mo, hindi to double, ay, dito ang lasa ng double-double. Akala ko arte-arte lang yun, pero hindi. Talagang madidistinguish mo talaga. Tapos, pinalitan naman, without charge, no? Without charge. Tapos ang ganda dito, kahit nagkamali kayo, hindi kayo i-charge ng ng store. No? Tapon mo. Pero nakakahinayang ko. Pero nakakainayang. Tapon. Lalo na pagkatapos na patapos na mga shift nyo, yung mga donut, papatapon yan. Para laging fresh, no? Para, lahat, hindi tinapay, ko lahat, kaya. itatapon yun. Ang ginagawa namin dati, pag may sabi ang manager, pwede nyong dalhin kasi kung minsan ang manager, masasayang rin. Pinapadala sa amin, yung mga bagels, ganun. Kaya palagi akong may bagels dun sa ref. Frozen mo lang, okay pa yun. Tapos initin mo ulit. Di ba? Kaya, Yeah. kaya dito, pag kunwari, hindi naman siya dahil sa pag-iinarte, pero alam mo naman kasi kung ano ang gusto mo. Lakasan mo na lang loob mo na ipa-correct. Oo. O, iko-correct naman yan. Kaya nga daw, di ba, sabi sa isa sa mga sa food waste, ang Canada isa sa pinakamataas I don't pagdating sa sa pag-wisda ng pagkain. Kasi hindi may ito kasi hindi ko alam, basta ganoon sila dito. Strict kasi sila. Strict. Ito. It's a beeping sound. Kung sa Pilipinas talaga nang manghihinayang ka pa na dito hindi eh. Nasa policy Diba? kasi naman. Nasa policy kasi eh. Kasi nga, Pagtapon-tapon. strict naman kasi sila sa food preparation nila. Pero at least okay naman. Okay naman. Yun lang. So yun, dito nagtatapos ang vlog namin ngayon sa Starbucks. Danish. Masarap to. Um, Tapos nga pala, wait that, before we end, mas maraming options ng cake sa Pilipinas sa Starbucks. Dito, usual lang ng mga ganitong bread. Yung in-order ni Isabel na chocolate cake pop. Pero wala sila nung mga in-order natin dyan ng mga cheesecake, mga chocolate cake, mga different types of sandwich dito. Bread lang. Ang unti. Nung naaalala ko dun sa Naga, pag sa Starbucks kami ni Mama, hindi mo alam kung alin ang pipili mo kasi lahat halos ang dami, ang sasarap. Dito, bread, tapos ito. Grabe to. So yun dito muna nagtatapos ang ating vlog ngayong araw. Kung saan kami nakapunta. Yan. At susunod naman maghanap na naman kung ano-ano. Hindi kasi kami nila kuya. Kaya sila may pasok pero mamaya pa, no? Kaya Sinend ko yung promo ng kinamang ano sabi ni Helen? Ay! Patay. Mamaya didiretso ng Starbucks yun. Bago mag-duty. So yun, at see you ulit po sa mga susunod na vlog namin. Bye-bye. Bel. Bye-bye. Okay, tapusin na na. Bye-bye. Okay, so See you next time, ta. One more. See you. Flying kiss.